Simulan natin sa paghiwa ng bawang. Sibuyas. Wala akong mahanap na gabi kaya ito na lang binili ko. Basta parang gabi din pero puti. Luya. Painitin ang kasirola. Lagyan ng mantika. And yung baboy. Pag ganito ng kulay, ilagay ng panggisa, sibuyas. Isunod mo ng bawang. Halu-haluin lang natin kunwari. Kung sa tingin mo okay na, ilagay mo na yung luya. Pangarap ko talagang maging chef or magkaroon ng sariling business. Yung kahit maliit lang, tapos ako yung nagluluto. Next naman yung gata. Halo-haluin ko lang ulit para hindi masunog dun sa ilalim, and dinagyan ko ng pampalasa, paminta, at yung dried shrimp. And ito na yung laing, binabad ko overnight. Hinugasan ko, tsaka binabad. Iba pa rin talaga ang feeling kapag ikaw yung nagtatrabaho mismo sa sarili mong restaurant. Yung tipong nag-e-enjoy ka habang napapagod ka, di ba? Medyo marami ata akong linagay na dahon ng laing. Kaya medyo nahihirapan akong maghalo. Naghahanap ako ng fried sardines, yung parang sa atin, kaso wala akong makita, and then ito yung nakita ko. Ito yung gamit namin doon sa dating trabaho ko sa Macau. Naghahanap ako ng iba pero wala. Yan lang nakita ko doon. Isunod ko na yung gabi sana yan, kaso di ko lang pangalan yan ulit. Ugat sana ng gabi yung gusto kong gamitin para mas gabing-gabi yung lasa. Tapos pang isang serving lang iniwan ko, tsaka linagyan ko ng patis, more dried shrimp, and then yung shrimp mismo. Halu-haluin, and linagyan ko na pala ng gatayan at tsaka sili. Pinapaboil ko na lang hanggang sa maging thick na yung sauce. Okay na yan. Pag nagtratrabaho ka daw, sabi nila, just be the best version of yourself. Tama nga naman, para ma-enjoy mo yung trabaho mo. Basta sa punto ng buhay ko ngayon, nagtratrabaho ako para sa anak ko at para sa babaeng papaksalan ko. Konting kembot na lang, Jules. Kaya mo yan. At eto na, tapos na ang ating ginataang laing. Siyempre, ito na ang favorite part ko. Sa point na to, natuwa ako sa sarili ko kasi na-meet ko yung expectation ko sa ginataang laing. Basta ang importante, nag-enjoy ako and satisfied ako sa luto ko.